guys! Welcome back sa aking channel. So for today's vlog ay magluluto ako ng adobong pusit. Gagawin ko yung style ng aking tatay sa pag-aadobo, si Tatay Briggs Bartolo. Gagayahin ko yung style niya and tara, try natin.
guys. Ito. Ito yung gamitin mo. Magkamay ka para sarap. Alam mo pagka nagkakamay, doon mo mararanasan yung sarap na kinakain. Gawain ito talaga yung pagkain ng Pinoy. Yung pagkain ka nakakamay. Kasi pag nakutsara ka, hindi mo pinatuloy sa Pilipinas. Tapos nakatas pa ang paa. Lalo pag ganitong Anong lasa, Daddy? Yeah. Ito mami. Lutong mami. Ganado. Tapos, hindi ka magtutbrush.